season is the perfect time to travel. Lalo na sa panahon ngayon, napakadali na mag-out of town at makapunta sa inyong dream destination sa tulong ng travel and tours gaya na lamang ng SKYMC Godspeed Travel Services. Makalipas ang 14 na taon ng serbisyo, ipinagdiwang ng SKYMC Godspeed Travel Services ang kanilang matagumpay na operasyon sa industriya sa pamamagitan ng pagbubukas ng bagong branch sa Robinsons Star Mills, Pampanga nitong Sabado, December 7. Taong 2010 pa lamang, kilala na ang SKYMC sa pag-aalok ng maaasahang serbisyo gaya ng airline ticketing, tour packages, hotel accommodations at business assistance. Ayon sa may-ari at general manager na sa Clarisbel Francisco, mahalaga na maging mapanuri ang publiko sa pagtangkilik ng lehitimong travel services. Kailangan ding isaalang-alang kung accredited ito ng Department of Tourism o DOT. So, marami po kasi nauuso ngayon sa Facebook page po na mga po-promote po sila ng mabababang rate, pero pag after po nun is nai-scam po sila. So double check nyo lang po, lalo na kami mga DOT accredited po at saka may mga association po kami mga travel agency po. Dagdag pa niya, bukod sa proteksyon mula sa peking travel services, makatitiyak din ng kanilang mga customer na sumusunod ang kanilang kumpanya sa mga regulasyon at pamantayan ng industriya. Kaugnay nito, masayang ibinahagi ni Francisco na mas accessible na ang second branch ng SKYMC dahil located ito sa Level 1 ng Robinsons Star Mills. Para naman sa mga hindi makapupunta ng personal, maaari naman daw bisitahin ng mga kliyente ang kanilang Facebook page upang mag-inquire o mag-book ng tour packages. You can visit our office po or you can message us po sa Facebook page. We have a Korea tour packages po. No requirements needed po yun. Guaranteed visa approval po. So available po kayo. Check nyo lang po sa Facebook page namin. Samantala, opisyal namang inanunsyo ni Mercedes Quinto, Sales Executive ng Sunlight Air, ang kanilang exclusive partnership sa SKYMC Godspeed Travel Services. Ito ay matapos makuha ng SKYMC ang travel agency accreditation mula sa Sunlight Air. Actually, one day, months before, Miss Clarisbel, the owner, messaged me to be an exclusive partner with SKYMC Godspeed Travel Services. And then we process all of the materials, the dates, and etc. And then the rest is history. So we are now at their opening, and Sunlight Air is very very grateful to have SKYMC as a travel partner. Ang Sunlight Air ay isang boutique airline na kilala sa personalized services at nag-o-offer ng direct flights mula Clark patungong Coron, Siargao, Caticlan, Cebu at iba pang destinasyon. Ayon pa kay Quinto, ang partnership ng SKYMC sa mga kumpanya gaya ng Sunlight Air ay nagdudulot ng mga benepisyo tulad ng exclusive access sa booking portal, mas maraming destinasyon, mas mataas na kredibilidad, at mas magandang karanasan para sa kanilang mga kliyente. Kaugnay nito, inimbitahan ni Quinto ang iba pang travel agencies na interesadong magkaroon ng partnership sa Sunlight Air. Accreditation of travel agencies. So actually, I'm in contact with the organizations of travel agencies all around the Clark and Northern region. So if you have a business like business permit, DTI, also the requirements registration form, the agreement form, and the 5,000 initial deposit only, and it is consumable on our portal. So again, SKYMC has their own exclusive portal. So it means they can book directly on the portal, and if there's a problem, they can contact me anytime. Kasama si Karen Morillo, Arlen Salonga, CLTV36 News.